Hello po at welcome back sa ating channel. Ngayon po ay i-share ko yung aking recipe sa paggawa ng Valenciana. Ano po yung ating mga ingredients, yung sibuyas, carrots, bell pepper, yung ating chicken liver, ating glutinous rice or ating malagkit. Since wala tayong chorizo bilbao ay bumili po ako ng chicken hotdog, coconut milk powder, patis, oyster sauce, ating soda, ating turmeric, at saka bell pepper, chicken Maggi cubes, at yung ating star of the show is yung Star Magic Classic. Star Margarine Classic. Let's start po.